Hello, good morning mga beshi, mga Oragon, mga bay. Hello guys. Araw ng Biyernes, mayroon kaming lakad ni Mr. Oiram. Pupuntahan namin ang ayan. Kilala nyo ba, Mr. Oiram? Lakad kami. Punta kami sa yung tallest fountain in the world. Yun. Titingnan namin kung gaano kataas yung fountain na yun. The tallest fountain in the world. Dito lang yun, matatagpuan sa Jeddah. So, let's go! Samahan nyo kami! So, wasak-wasak mga guys! Ayan na nga. Dito na kami sa loob ng sasakyan. Pupunta kami ng fountain. Ayan. Pinakamataas na fountain. Titingnan namin. Susukatin namin kung gaano kataas. So, let's go! So, ayan o. Ito ang Television Street dito sa Mahajar, Jeddah, Saudi Arabia. Ayan, malinaw, maluwag ang kalsada. Biyernes, mga day off ang mga manggagawa. Underground. Yan o. May mga Christmas light pa sa gilid. Papasko na eh. Pasko na dito sa Jeddah. Pasko dito. Sa ilalim nila yung Christmas light. Landmark dito sa Jeddah. Ano kaya landmark yan? Parang chips? Nova? Parang Nova chips, no? Landmark na lang. Mga landmark na lang. Kuha na natin kasi hindi tayo makapag-video lang. Ayan no, Red Sea Mall. Malaki. Paikot. Ayan. Red Sea Mall. Parang barko lang yan. Murag barko. Ang Red Sea Mall. Ayun na nga. Ayun, may isda pa. Wala, hindi binuksan yung fountain kasi araw. Sa gabi lang yata binubuksan. Labay, lugi tayo, lugi. Ibo na lang kuha na natin. Ayan. Ayun yata yung ng fountain eh. Yung tubo. Ayan oh.
Ayan nga, nandito kami sa parkingan. Sikot-sikot kami ni GPS. Pastilan. Anong bulaklak kaya to? Oh? Dami. May mga naninipsip ang mga Ayan. Daming naninipsip ng nektar ng bulaklak o ayan Kwanto honeybee. Laywan. Ayan. Shit. Barkong giniba, sinasabi mo? Barkong gini ba? 18 years. 18 years sa giniba. 18 years old na barko giniba. Ayo. Bakit kaya giniba? Palitan nila ng bangka. Huwag mong subukan. So ayan may 4 na banga. Malalaki. Usok na. Usok ba? Yolis. So ayun na nga mga Oragon, mga besi, mga bay. Hindi namin nakita kanina yung fountain, hindi lumabas. Kaya umuwi na lang kami at ngayon magpapagupit ako. Kung nakita namin yung fountain kanina, hindi ako magpapagupit. Ngayon, papagupit na lang ako. Maliligo na lang ako sa poso. Hindi na doon sa fountain. Sige, gupitan na! Finishing. Tapos na. Ayan. Hindi nakita yung fountain. Nagpagupit na lang. Liligo sana ako sa fountain. Gabi yata bubuksan yung fountain kasi may ilaw-ilaw yun . So ayun. Tapos na ang gupitan. Walang fountain ha. Hindi nakita yung fountain. Sige. Babayo.